Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Our Lady of Purification Parish Church ng Binmaley, Pangasinan. One of the oldest church po ito. Ito po ay isa sa oldest church ng Binmaley, Pangasinan. And I will give the description below. Salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel na Filipino TV. Suportahan po natin ang ating komunidad at ang ating Katolikong Kristiyano. Dito po sa katabi niya po, ito po yung semenaryo. Tingnan niyo po yung century tree na. Yung mga taga Binmaley, hello po sa inyong lahat. Ito na po yung latest na Binmaley Church, Catholic Church natin. Maganda rin po yung park nito. Although maganda din po yung designs ng mga bintana po nila, oh. Pero syempre dala ng panahon, aaraw uulan, tas may climate change pa po tayo. This is Our Lady of Purification. Tignan niyo po yung structure niya. Meron po tayo dito na basta pag sa church gawang Pilipino po ang gumawa po nito. Siyempre ang nag-designs, yung nag-construct, ang nagdala ng Kristyanismo sa ating bansang Pilipinas ay ang mga Kastila. Our Lady of Lourdes. Ito pa po yung, mamaya po papasok po tayo sa loob. Ito po yung kampana na Nicolas Camba. '80 pa po ito na kampana.
Yung Salingayen, babalikan ko po yung Salingayen. Andun po yung iba-ibang kampana natin na ginamit. The Our Lady of Lourdes. I am the good shepherd. Our Savior, mighty Lord Jesus Christ. Black Nazareth. Ito po yung sa wikang Pangasinan. Jesus matalagak si kayo. Meaning, you are surrendering yourself, you believe in Him. Ang ating simbahan dito sa Binmalay, Pangasinan. Our Lady of Lourdes Parish Church. Our Lady of Purification Parish Church. Andito po si Our Lady of Lourdes. Black Nazareth. Meron din po tayo na Our Lady of Manawag din po. Pag minsan po, pag ganun po kasi, minsan nagbibisita. O hindi, mas maganda po pag may sarili po. Pero andito na po ang ating Our Lady of Purification Parish Church.
bilib po kayo sa mga ano din, no, sa mga architecture na gawa, yung mga ang ganda. Yung mga iba po na Passion of the Christ, Station of the Cross, artwork talaga. Pero yung iba po gaya nito, picture images. Ang maganda rin po dun sa church na isa ay hindi pa po natin nabisita yun, sa Mangaldan. Painting po doon. Napakapalad po natin dahil tanging sa Pilipinas po lamang ang meron po tayong simbang gabi. Bagamat minsan dahil sa trabaho din po namin, hindi po kami nakakaabot sa tamang oras. At ang Pilipinas lamang po ang may pinakamaraming Katoliko, more than 86%. Ito po yung confession room nila. Hindi po natin, sa tagal po ng dekada na rin po ito. Iba-iba po ang klase ng designs. Doon nga sa ibang designs, ang ganda talaga. Gustong-gusto ko po talaga mag-explore sa simbahan noon pa man. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel na Filipino TV. Second channel po yun na ginawa ko para po sa atin bilang Pilipino. Yung coverage ko po na ginagawa ay on my own. Pag loobin awa ng Diyos po na makaprovide po tayo ng mas magandang gadget, loobin ng Diyos na maganda po yung ating trabaho, makaka-purchase din po tayo. Tignan nyo po yung artwork po, ganda. Really amazing works. I really love to explore sa church, sa Catholic Church, sa mga pilgrimage. Marami pa po tayong dapat na mabisita, mapuntahan para po mapanood po ito. Although marami po ang nagko-cover, nakita nyo po yung artwork na po yun. Wedding of Cana, Coronation of Mary. Oh, napakaganda.
Minsan, ni-imagine mo, paano ba nila to nagawa? Alam nyo kung ano? Dahil sa tulong ng Diyos. Marami po ang bashers tuwing in-upload ko po ito. Pero ang di po nila maintindihan, paano mo ito ipapakita sa tao kung wala po namang ebidensya. Ito po ay tama, gawang tao po, gawang kamay. Tapos may nagbasher pa nga po na tutulungan ka ba ng Diyos mo? Mga ganun po ba? Ito ay made of, ano ba made ito? Fiberglass. Fatima Centennial Tree, 1917. Ito yung mga panahon noon. Tingnan nyo po yung mga pictures noon. Serious. Ito po yung mga nag-donate kung paano po ito nabuo itong simbahan natin. BACH batch 72. $100 years anniversary operations, 1917 to 2017. Ito po yung mga nag-donors. Ang maganda po sa ating Katoliko ay transparency. Aside from nakukuha po na donasyon mula sa main church, kaya nga po ipinapanalangin po natin na peace on earth. Ito, dinikit na po ito sa designs, pero semento po ito. Ito po yung sa dinikit na po ito, made of plastic, tapos ito semento ito. It's wood. Santa Teresita. Our Savior, Almighty Lord Jesus Christ, ng Santo Niño. Ito po yung sa nagka-choir. Ito po yung choir nila. Tagal na ni Wilson na vacuum cleaner. Matagal. Mahal po ito ngayon. Talagang ang Wilson matibay talaga. Ganyan po yung gamit namin nung sa time ng father ko.
Ito made of marble to eh. Marble. Ito po yung sa marble. Marble po ito. Matibay. May nakaiwan ng biskwit. Bata. Pag tuwing may church po tayo, may nagdo-donate po. Nagdo-donate ng flowers, ng prutas. Ito naman po yung sa ating designs. Ito, ganda po. Yung pinanganak si Jesus Christ sa sabsaban po yung Holy Bible. Ito Holy Bible. Ang sabi ng iba, ilalabas daw ang baby Jesus mamaya. Jesus, I trust in you. Our Almighty Lord Jesus Christ. Nandito si Mother Teresa, Mother of Perpetual Help. Sa Mother, pag nanganganak ka na po, yun po ang itatabi mo sa iyong pusa para po humingi ng gabay. Our Lady of Purification, Pope John Paul. Our Savior, Almighty Lord Jesus Christ. San Vicente. Saint Joseph. San Lorenzo Ruiz. Si Mama Mary. Tas si Joseph. Pupunta po tayo sa labas. Dito po sa likod. Tingnan nyo naman po yung pintuan nila.
Tibay din po. Dito po yung sa likod ng simbahan. Yung sa likod ng simbahan na po ito. Made of bricks po ito. Our Mother Perpetual Help, pray for us. Sa likod po ito ng simbahan na Our Lady of Purification Parish Church, St. Benedict of Nursia. Meron siya dito. Meron na po tayong na features na St. Benedict. I will give the description kung ano po yung kanilang tungkulin. Ito po yung candle light. Sa likod na po ito. Ito po yung sa lighting of candles. Schedule mass. Good morning. Naulit ko may kin. Ani, si kayo makatungtong ko. Si brother pala, oh. Siya po yung taga-manage po dito. Naglilinis po. Nagmamanage. Ni brother, ah.
Meron pong labasan sa likod tsaka sa labas. Hindi ko po namukhaan si brother. Pinicture ko po siya sa life stories. Po nagtsatsaga na nagwawalis. Nag-aayos po dito. The Holy Family. Ito po yung sa lawak ng simbahan. Sa likod, pwede pong dumaan. Ito po yung sa... Dito po CR. Sa likod na po ito. Pwede po dito dumaan, mag-parking. Dito po nagpa-park yung mga nagsisimba. Century 3 na po yan. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much.